guys? Skincare muna tayo. I'm using Iwhite Korea Moisturizer to prep my skin. Next naman is this Holika Liquid Highlighter para mas ma-achieve natin yung glowy skin. Ngayon naman, for the eyeshadow base, I'm using the Maybelline Fit Me Concealer. Next naman, I'm using this EB Advanced Reach Palette. I'm using the brown peachy tone sa eye crease area. I-blend lang natin ng i-blend para magpantay. And now, I am using this Btla liquid eyeshadow for my eye crease din. Ipapatong lang natin siya dun sa may eyeshadow kanina. Itap lang natin siya ng dahan-dahan para hindi masira yung eyeshadow natin kanina. Anyway guys, kung mapapansin nyo, inayos ko na nga pala yung eyebrows ko kanina. Nothing too dramatic, just natural look lang. Gagamitin natin ulit yung Maybelline Fit Me Concealer para sa under eye area para ma-cover natin yung eye bags and blemishes. Next naman, I'm gonna use this LA Girl Pro Coverage Illuminating Foundation. Ito yung gagamitin natin guys para mas ma-achieve natin yung dewy and glowy skin. Next naman, i-dab-dab lang natin unti-unti yung foundation sa face. I'm using the Porcelain shade, I think. Lalagay ko na lang sa description box below. Hindi naman siya masyadong white actually kasi nag-oxidize din naman yung foundation sa face ko, kaya yung ginagamit ko lagi is medyo mas white. Next naman, I'm using this damp beauty blender para i-blend yung foundation sa face ko. Mas gusto kong ginagamit yung sponge kasi mas madali siyang i-blend at mas natural and parang airbrush finish yung foundation pagkatapos. Mas nadadalian ako sa kanyang compare sa brushes. Next naman is blush. Doon ko siya nilalagay sa almost under eye area and high points ng cheek natin para mas ma-achieve natin yung drunk blush look. Peachy tone yung gamit ko doon sa may blush ko. And lalagyan din natin yun sa may bandang bridge ng nose para mas magmukhang natural and drunk blush yung kalabasan. And now, I'm using this eye pencil from Catrice. Color white siya kasi mas gusto ko na mag-pop yung eyes. Tsaka mas maganda siyang tignan lalo na kapag naka-contact lens kayo. Ngayon naman guys, magko-contour tayo. I'm using the Btla Contour Palette. Doon natin siya i-contour sa may medyo hollow ng cheeks.
and sa taas ng noo natin. Tapos pati yung nose, i-contour din natin para mas maging slimmer yung face natin. And now guys, I'm using this Laneige Creamy Crystal Pencil for my wing liner. Hindi ko siya masyadong i-wing para natural look pa din. Now, I'm using this magnetic lashes. Super easy niyang gamitin, lalong-lalo na dun sa mga beginner pa lang sa makeup. Pwede siyang i-adjust compared dun sa mga glue na kailangan talagang i-practice yung pagkakabit. Yung parang liquid eyeliner is yun yung pinaka-glue ng lashes. Meron siyang mga maliliit na beads ng magnet, kaya doon nag-a-attach yung lashes kapag nilagay mo. Next naman, after ng lip liner is yung Shawill Liptint collection. Medyo dark yung ginamit ko kasi light naman yung eyeshadow natin, so para mas may kulay. And this is the completed look. Thank you for watching, guys. If you like this video, please remember to give me a thumbs up, like, or comment down below. See you in my next video. Bye!